So, for today's vlog, maglilinis ako ng electric pan. Ang kailangan natin sa paglinis ng electric pan ay brush, sabon, at syempre tubig. Saan yung planggana? Yan. So, bakit ko ginawa tong video na to? Naisip ko habang di pa ako namo-monetize at wala pa akong kinikita sa YouTube, hindi pa ako nakakatulong sa magulang ko, no? So, ito yung naisip kong way na habang nagvi-video ko, naglilinis ako at nakakatulong ako sa magulang ko, di ba? So, tanggalin na natin yung cover. So, sa mga nagvo-vlog dyan na hindi pa kumikita, ganitong content ang magandang gawin, diba? Simple as that. Nakatulong ka sa magulang mo. Bawas gawain. Tanggalin natin lahat, dismount natin lahat, no? So, iwasan lang natin mabasa yung motor. Ito, yung motor nga. Ang gagamitin natin na panglinis dyan ay basahan na nilabhan. So, ito yon mamaya. So, okay. At yung wire. So, oras na para banlawan yung sinabunan natin na LC at cover niya.
Yan. So tayong maglinis ng fan. Hintayin na lang natin siyang matuyo. Tapos i-assemble ulit natin siya. So ngayon, tuyo na. So, assemble tayo. At pwede ka nang magpahangin at magpahinga.